Hello guys, magandang araw ulit. Yung bagong araw ng adventure ulit, maniniksay. Katatapos lang namin kumain guys. Kain muna bago banat. Yung kasama kong isa, si Brother Chris. Hoy! Ginagawa Yung mo! isa nandun, nakapwesto na, ayan. Hello guys, girls. Dito pa rin kami sa lake guys. Marami dito, di naubusan ng isda. Tiyempuan nga lang. Sana makadali kami ng pang-ihaw guys, yung malalaki. Okay guys, stay tuned lang. Hindi naman guys, hindi na bidyuhan. Six fingers. Pwede ba nakita? Nakita ka? Yung pinuamon. Layat ko. Baka dati maliti na mga am. Bala data. Guys, hindi na bidyuhan ang pagtatira. Pero tinamaan siya. One zero. No. Maliit pala guys, kala ko malaki. Oo, maliit pala. Dua mo gaya. Đây, babasing ako ah. Kwa, tawis. Yan, dalawa guys, dalawang burase. Burase. Maliliit, pakawalan natin. Ang isa nabuntot. Yung isa, mamamatay na ito guys. Na headshot. Kainin na ito ng dito. Kahuli yung sama ko guys.
Yun. Malabo lang pag nakasum. Kahuli ka ng dalag. Dali ba? Dekat. Pagtama din nakabulos. Dekat. Buti hindi tumakbo guys. Nandun lang siya. Ayun o. Malaki pa naman. Sayang sana. Buti pinuntahan ko. Sige guys, stay tuned. Yuk. Uy, dali pala guys. Yuk. Dali. At yan tinamaan. Dali guys, oh. Tagal kong inaabangan. Dali din siya. Tagal kong inaabangan guys. Naputol pa nga isang tali ko dahil dyan. Wala kaming pakialam! Dalag na yan. Sa wakas nadali din. 2,000 years later. Uwi na guys. Nadali rin kami ng pangulam. Ito nadali ng Druwen. Ito sa akin. Apat. Si Brother Chris. Ayun. Tago. Pinakamalaki. Yan. Kinasaludoan kita. Hey! Wala. Hindi niya kabisado yung mga bala. Iba-iba kasi bala niya. Bago kasi yung bala. Di in-order natin sa Shopee. Hindi ko kabisado. Shopee. Salamat Shopee. Salamat Shopee. Wala tuloy nakuha. Yung isa. Iba-iba kasi yung bala niya. Yan guys. Salamat ulit sa panonood. Kahit pa paano pang-ulam din kami. Yun! Si Brother Chris lang sa kalam. Ako lang!
Sige guys, salamat ulit. Bye!